mata tayo ng Math-aral. Sa Math, walang maiiwan. Math-sayang Math-aral tayo ng Math-tuto, upang ika'y umasenso. Maging matyaga, maging matalino, halina Math-aral na tayo. Maging matyaga, maging matalino, halina Math-aral na tayo. Halina Math-aral na tayo. Halina Math-aral na tayo. Halina, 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 aral na tayo. A blessed day, everyone, especially to our Education Program Supervisor in Mathematics, Mr. Restituto Rodelas, to our school head, Mr. Roderick Manjala, to our Mathematics head teacher, Mr. Loreto Narvar, to our senior high school focal person, Mrs. Stephanie Pababair, to my students from grade 11, I am Ma'am Karen Rizal from City of Mandaluyong Science High School, and I will be your teacher for quarter 4, week 2 of the project SOAR. Handa na ba kayo? Tara na't sabay-sabay na matuto sa matsayang araw na ito, mga batang mandunong. Ang topic natin sa araw na ito ay length of confidence interval and appropriate sample size. But first, let us have our objectives for this learning episode. At the end of the learning episode, you are expected to identify the length of a confidence interval. Next, compute for the length of the confidence interval, and solve problem involving sample size determination. Ang topic natin sa araw na ito ay patungkol sa finding the length of a confidence interval. Pero bago tayo magtungo, alamin muna natin kung ano ang confidence interval. Ang confidence interval, it refers to the probability that a population parameter will fall between a set of values for a certain proportion of times. So, ang ibig sabihin, ito palang confidence interval, dinidisplay niya yung probability na ang parameter natin ay magpo-fall between sa pair of values around the mean. So, pag may interval, syempre, meron tayong upper limit and then meron din tayong lower limit. Ang confidence interval din, mini-measure niya kung ano yung degree of uncertainty and certainty sa isang sampling method. Madali lang naman pala hanapin ang length of a confidence interval because that is just the absolute difference between the upper confidence limit and the lower confidence limit. In symbols, meron nga tayong LCI is equal to the absolute value of UCL minus LCL. In finding the length of a confidence interval, that is the absolute difference between the upper confidence limit and the lower confidence limit. So dito, ang ating LCI, it pertains to the length of a confidence interval. Ang UCL naman, it is for the upper confidence limit. And for LCL naman, that is for the lower confidence limit. Ngayon naman, subukan natin. Let us have our first example. Find the length of the following confidence interval. If we are given a P which is between 0.257 and 0.503, paano natin mahanap ang length of the confidence interval? I-apply lang ulit natin ang ating formula. Meron tayong LCI is equal to the absolute difference ng upper confidence limit minus the lower confidence limit. Dito, ang ating LCI ay equivalent siya. Ano ang ating upper confidence limit? Yan ang 0.503
and then isusubtract natin siya sa lower confidence limit na 0.257. Ano ang kanilang difference? Very good. 0.246. So, ibig sabihin, ang length ng ating confidence interval ay 0.246. Ito na ang final answer natin. How about if we have this? Our confidence interval is between 0.56 and 0.625. Gamitin lang ulit natin the absolute difference ng upper confidence limit minus the lower confidence limit. Meron tayong 0.625 minus 0.456. Kunin natin ang difference. Ano nga ulit ang sagot? Very good. 0.169. So, ito ang ating length of the confidence interval for letter B. Madali lang pala mag-determine kung ano ang length ng confidence interval kapag meron na tayong confidence interval. Pero, paano naman kaya kapag how will you determine the length of confidence interval for population proportion? So, aalamin natin yan sa mga susunod na slides. Okay, bago tayo magtungo para hanapin natin kung ano nga ba ang length of confidence interval for population proportion, balikan natin kung ano nga ba ang formula para mahanap ang confidence interval for population proportion P. Ito yon, kung natatandaan ninyo. And mapapansin ninyo na ito ang ating lower limit. And then, ito naman ang ating upper limit. Gagamitin natin to para ma-derive natin kung paano makuha ang length for the confidence interval for population proportion P. Ngayon, mapunta na tayo sa length ng confidence interval for population proportion P. Ito nga ang formula natin for our confidence interval for population proportion. And ito naman ang formula natin in finding the length of a confidence interval. That is the absolute difference between the upper confidence limit and then the lower confidence limit. Okay? Sumunod, syempre, ilalagay natin dito, ito nga ang ating UCL. And then, ito naman ang ating LCL. I-manipulate lang natin. Anong mangyayari? Huwag nating kalimutan, i-distribute itong minus sign, negative. And then, pati dito sa isa. Kaya dito, naging negative P hat, and then naging positive Z sub alpha over 2 na tayo. Okay? Anong napansin ninyo? Yung P hat natin makakancel. Kaya, naiwan na lang tayo sa 2 Z sub alpha over 2 times the square root of P hat multiplied to 1 minus P hat over N. In other term, pwede natin siya na ilagay. Kasi diba alam natin na itong ating C, itong ating C na ito, expression na ito, ay ang ating E na margin of error. So, ibig sabihin, pwede rin nating ilagay na LCI is equal to 2E sa madaling salita.
Nagkakaintindihan ba tayo? Okay. Very good. Ngayon naman, try nating sagutan ang examples na related sa topic natin ngayong araw. Find the length of the confidence intervals given the following data. So, pag binigyan tayo ng p hat is equal to 0.25, ang sample size na 300, and a confidence level of 95%. May mga ilang steps lang tayong susundan para masagot natin itong item na ito. Una, syempre, hahanapin natin kung ano ang alpha. Since ang ating confidence level ay 95%, ang ating alpha ay 5% or 0.05. Pangalawa, hanapin natin kung ano ang ating alpha over 2. Meron na tayong alpha, 0.05 divided by 2, ito ay equivalent sa 0.025. Ngayon, pagkakuha natin sa alpha over 2, kailangan naman natin kunin ang difference ng 0.5 tsaka ng 0.025. So, 0.5 minus 0.025, ano ang sagot natin? Very good. 0.4750. Ngayon, pagkakuha natin ito, hahanapin naman natin kung ano yung equivalent niya na z-value. Tignan ang mga z-table. Ano ang equivalent ng 0.4750? Okay, very good. 1.96. Anong gagawin natin ngayon sa 1.96? Ayan na ba ang sagot natin? Syempre, hindi pa. Dahil, gagamitin pa natin yan para mahanap ang ating e. Paano nga ba natin masolve ang letter e? Sige, balikan natin. Z sub alpha over 2. And then the square root, no? Yung ating p hat. 1 minus the p hat natin all over yung n natin, our sample size. Applying the formula that we have, meron na tayong 1.96. Lagay natin ang ating p hat, 0.25. Ano ang ating 1 minus p hat? Yan ay 0.75. And then, all over 300. Ano ang makukuha nating sagot? Okay. So, ang makukuha nating sagot ay 0.049. Ito na ba? Hindi pa. Dahil kailangan pa natin siyang ilagay doon sa ating na-derive na formula na LCI is equal to 2E. So, lalagay natin LCI is equal to 2. Ano ang ating E? Eto. So, 0.049. Ano ang makukuha natin na sagot? Okay, tama. 0.098. Therefore, the length of the confidence interval is 0.098. Yan na ang ating final answer. Nakuha? Okay, very good. Ngayon naman, paano kapag meron tayong population mean with known variance? Suppose you want to determine the LCI of the population mean with known variance, how will it be? Yan naman ang susunod natin na example. Mabalik lang tayo ulit, no? Para ma-determine natin ang length of confidence interval of population mean with known variance. So, ito nga, ang ating confidence interval of population mean with known variance. Yung x bar natin minus the c sub alpha over 2 multiplied to our population standard deviation over our square root of n. Ito ang ating lower limit. Tama?
And then, ito namang x bar natin or our sample mean plus the z sub alpha over 2 multiplied to the population standard deviation over the square root of n. Ito naman ang ating upper limit. So, applying din yung ginawa natin kanina and analyzing the process that we have a while ago. Ang formula natin para mahanap ang LCI ay kaparehas din nung kanina. The length of the confidence interval is equal to 2e. And dito, ang ating e ay equivalent sa c sub alpha over 2 multiplied to our population standard deviation over our square root of the sample size. Okay, so try natin sagutan itong example natin. If we have a population standard deviation which is equivalent to 0.3 and we have our sample size which is equal to 48 and a confidence level of 95%, same process lang din ng sa kanina. So, kailangan nating hanapin kung ano ang ating alpha. 95% ang confidence level. So, ibig sabihin, 5% ang ating alpha or 0.05. Pangalawa, ano naman ang ating alpha over 2? Parang kanina din, 0.05 over 2. This is equivalent to 0.025. Ngayon naman, anong susunod natin na step? Hahanapin natin syempre ang difference nilang dalawa. So, parang kanina din, dun sa first example natin sa population proportion, ang sagot ay 0.4750. Hahanapin natin yung equivalent niya na z-value. Ito ay equal sa 1.96. And ngayon, hahanapin naman natin yung ating e. Pero dito nga sa e natin, meron tayong c sub alpha over 2. Dito naman, multiplied to the population standard deviation over the square root of n. So, applying natin itong formula na ito, we have e. Ano ang ating c sub alpha over 2? Meron tayong 1.96. Ano ang ating population standard deviation? Meron tayong 0.3. And then, the square root of ating sample size. Okay, ano ang sagot natin dito? Okay, this is 0.085. Ito na ba ang ating sagot? Hindi pa. Kasi kagaya nga ng ginawa natin kanina, ang ating LCI ay equivalent siya sa 2e. So, isa-substitute pa natin itong margin of error natin. So, 2 times 0.085, ano ang makukuha natin na sagot? Okay, very good. Ang sagot natin ay 0.17. So, therefore, the length of the confidence interval is 0.17. Nakuha po? Very good. Ngayon naman, sagutin naman natin itong tanong na ito. How will you determine the length of the confidence interval of population mean if n is less than 30? So, paano nga ba? No? Alamin natin yan sa susunod na mga example. In order for us to determine the length of a confidence interval of population mean when n is less than 30, balikan muna natin kung ano ang confidence interval of population mean when n is less than 30. So, dito na nga papasok ang ating t-distribution. So, mapapansin ninyo, ito din ang ating lower limit and then ito naman ang ating upper limit. I-apply ulit natin. Same lang din naman. So, ang mangyayari sa atin ay yung LCI is equal to 2e. And in this case, ano ang ating e? That is the t
sub alpha over 2. And then ito naman, sample standard deviation over the square root of n. Okay, subukan natin itong example na meron tayo. Find the length of the interval estimate given the following data. Kapag meron tayong sample standard deviation of 4.17 and a sample size which is equal to 16 and with a confidence level of 99%, syempre meron lang mga changes sa steps pero sunod-sunod lang din naman yan. Diba natatandaan ninyo sa ating t-distribution, meron tayong tinatawag na degree of freedom. So, ibig sabihin, yun muna ang hanapin natin for our first step. Ano ang ating n? Equal to 16. Paano natin makuha ang degree of freedom natin? 16 minus 1 or our n minus 1. So, ibig sabihin, ang degree of freedom natin ay 15. Next, ano ang susunod natin? Hanapin na natin ang ating alpha. Kung meron tayong confidence level na 99%, ang ating alpha ay 1%. Or, this can also be expressed as 0.01. Pangatlo, ano ang ating alpha over 2? Kung ito ay 0.01, i-divide natin siya by 2. Ano ang ating kasagutan? This is 0.005. And then, ang gagamitin naman natin dito na table ay yung t-distribution table natin. So, hahanapin ninyo, ilolocate nyo kung nasan ang degree of freedom na may 15 at 99% confidence level. So, sige nga, hanap nga tayo para makita natin. Okay, very good. Yun ay 2.947. Ngayon, computein na natin kung ano ang ating e. Tandaan ulit, balikan natin. Paano nga ba natin masolve ang e? T sub alpha over 2. Ano ang ating sample standard deviation? 4.17. Lagay ko muna yung ano natin. Sample standard deviation. S over square root of n. Ngayon naman, i-compute na natin. Ano ang ating t sub alpha over 2? 2.947. And then, ano ang ating sample standard deviation? 4.17. And then, ano ang ating sample size? 16. Ayan. And then, do the math. Ano ang mako-compute natin? We have 3.072. Very good. Ito na ba ang final answer? Yan na naman tayo sa sagot na hindi. Dahil kailangan pa natin to i-multiply sa 2. So, 2 times 3.072. Ano ang magiging sagot natin? 6.144. So, ibig sabihin, therefore, the length of the confidence interval is 6.144. Ito na ang ating final answer. Paano naman kapag i-estimate na natin yung sample size? Given a proportion. So, dalawa. When an estimate, P is known. Ito naman ang formula na gagamitin natin. I-manipulate lang natin yung formula natin para sa proportion. And then, yung isa naman, when an estimate, P hat is unknown. Dito, mapapansin niyo na meron tayong 0.25. Kung nagtataka kayo, bakit meron tayong constant na 0.25? Kasi kapag ang P hat natin is unknown, iba we assume na ang ating P hat ay equivalent to 0.5. And then yung 1 minus P hat natin, we assume that also to be 0.5. And the maximum value that we can get if we have 0.5 as our P hat and then 1 minus P hat as our 0.5, it's 0.25. Kaya meron tayong 0.25 kapag ka ang P hat natin is unknown. Remember din pala na kapag ka ang na-compute natin na sample size ay hindi whole number, we round it up to the next whole number. To proceed, try natin.
Find the sample size required to estimate a population proportion given the following data. So, try nating sagutan itong una. Kapag meron tayong p-hat, population proportion estimate, which is 0.45, we have margin of error, which is 0.032, and then a confidence level of 90%, ano ang kailangan nating gawin? Siyempre, una, hanapin muna natin ano yung ating alpha over 2. Ang alpha natin ay 0.1, diba? And then, ang ating alpha over 2 ay 0.05. Pangalawang step, hanapin na natin ano yung ating z sub alpha over 2. Ano yung equivalent natin dito? And kung makikita natin, ang pinaka-equivalent natin ay 1.65. Ngayon, i-substitute na natin dun sa formula na meron tayo. N is equal to z sub alpha over 2, so 1.65 squared. Ano ang ating p? 0.45. And then 1 minus 0.45. And then over, ano yung ating margin of error? I-square lang din natin. Ano ang magiging sagot natin? N is equal to 658.03. In this case, since ito ay ating sample size, mas maganda na we have this rule, no, pag sa sample size natin. Kasi diba we wanted to have a good estimate of our population. So we round up when it comes to the sample size determination. Diba natatandaan nyo sa normal distribution natin, we consider yung sa sample, a lot of samples leading to a normal distribution. So therefore, the required sample size is 659. Lagay natin dito. Okay. Very good. Ngayon, i-summary muna natin kung ano yung mga napag-aralan natin ngayong araw na ito. Una, anong ating length of confidence interval? Pangalawa, length of confidence interval for population proportion P. Length of confidence interval for confidence interval of population mean with known variance. Length of confidence interval of population mean if n is less than 30. At syempre, how do we estimate the sample size for estimating P? Yun lamang, mga batang mandunong. Maraming salamat!